vloggers dyan. Paggawa ko ng vlog ngayon, gumawa ko ng video na inano ko yung friends ko sa sasakyan. Tingnan natin kung magagalit siya na i-upload ko to. Tulog na tulog siya niyan hanggang sa nagising siya. Tayo na sa Galit na galit sa akin. Pasensya ka na, girl. Galit na galit siya. Kakaawa kasi dalawa sila magkasama sa isang bahay, mga lamion. Pero yun nga lang, walang tamang kain, walang tamang pahinga. Nakakaawa. Kaya ayun, kahit nasa sasakyan kami, kahit ano lang, hindi magtuto 5 to 10 minutes, hindi maging ganon ang biyahe, na inaantok talaga siya. Kakaawa, pero malapit na din yung umuwi. At saka good luck to you, girl, sa bakasyon mo na saka ayaw niya na daw yung balikan yung amo niya. Kaya yun. Pasensya na, girl, kung in-upload ko talagang kulit ko, no? Guys, hanggang dito na lang tayo. At saka sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Please visit po sa ano po, kahit ano lang yun. Kasi newbie, 'di ba? Nagta-try pa ng best. Baka naman, beke naman. Please, thank you for watching me and sana subscribe niyo yung YouTube ko. Bye!